mapagpalang araw sa inyo mga sir. Nandito po naman tayo sa ating channel para makapag-share sa inyo ng konting kaalaman sa ating sasakyan Nissan Xterra 2010 model. Ang problema nito ay hindi nagsa-start yung engine. Pag nag-start siya, ang haba ng crank ng yung switch, pag-switch doon sa kanyang ignition at maabot ng 8 attempt ng pag-switch doon sa ignition switch niya para mag-start siya. So ito ngayon ang ating alamin kung bakit nagkaroon ng problema to at ang dapat natin palitan sa problema to ng ating sasakyan. Tara, samahan niyo ako para malaman natin yung ano ang problema nito at anong dapat palitan na pyesa. Start. Ayaw mag-start. Ayan, wala na yung mayroon siyang service engine na makikita dito, no? Ayan. So yan ang problema niya, ayaw mag-start. Ayan. So unang gawin natin mga sir, tanggalin muna natin ang terminal ng battery bago natin check ang mga electrical components niya. Ang unang i-check natin dito mga sir, ang kanyang clutch pedal ignition relay switch. Bolt lang ang nilagay para temporary. So ito basag na yung switch. Ayan o, basag na yung switch ng kanyang ignition coil switch. So ito yung ang problema niya. Temporarily nilagyan niya lang ng bolt para lang ma-address yung problema niya kasi nabasag na to. Ang hirap tanggalin. Gumamit lang po tayo ng 14mm open range para matanggal ang kanyang nut lock sa kanyang switch. Luwagan ng nut. Ayan, basag. Kaya pag ginapakan mo, nag-ano siya, sumasalta, hindi siya nagsa-start. Kasi ang problema, yung tumutukod dito, bolt, basag. Check din natin ang kanyang ignition relay at starter relay. Ayos lang. Walang pagkakaiba. Ang problema lang, itong contact bro, linisan natin. Ayan o, basag siya. Ayan, sira na. Pagkatapos natin palitan ang ignition relay coil switch, na tanggal na po yung kanyang fault code sa dashboard engine service. Nawala siya. Yan. Ito na lang yung isang to. Pagkatapos natin i-reset ang kanyang TPMS sa fault code, nawala na po ang code sa dashboard. Ayan, malinis yung kanyang dashboard. Ayan, at okay na, napalitan na natin yung kanyang clutch pedal ignition switch na kung saan na-improvise at nabasag yung kanyang clutch pedal ignition switch. So okay na mga sir ang ating ginawa. So makastart na kaagad siya ng isang attempt ng switch doon sa ignition. So hanggang sa muli, salamat mga sir sa inyong pagsubaybay sa aking video at makapulot po tayo ng konting kaalaman at makapag-share din sa inyo ng konting kaalaman sa mga problema ng Nissan Xterra 2010 model. Hanggang sa muli, bye bye, God bless.